Hello guys, good morning. Guys, welcome to my channel. Guys, ngayon bali, yan bagong taon may i-repair kami dito sa bahay. Ayan, itong cabinet guys. Ayan, kasi kailangan na talagang ayusin. Ayan. Yung pinto, okay lang kasi ayos pa naman. Repair lang yung gagawin namin. Kailangan ng i-repair sa susunod ito naman guys. Kasi kailangan ng yun yung maayos ito pintuan yung ay yung pangsara, yung panglakang kailangan. Ayan. Tapos ito naman, ayan, papalitan na rin namin yan. Ayan ayan na guys Kita nyo na yung yung hambag, bunok na. Kailangan ng palitan yan. Ayan, ayos pa sa nakikita pero na yan guys. Pininturahan ko nga yan para para tumibay kasi pampatibay naman yung pintura din na hindi nakadirekta sa kahoy. Pero ganun pa rin. Ayan, ayusin na rin namin ito. I-hollow block na lang namin ito. Ayan. Para ililipat namin, iba na ilalagay namin dito. Ayan. Itong cabinet din, kailangan na rin i-repair. Ayan. Ayan, ganun na siya. Dahil din yung mga gilid, kailangan palitan yung lock niya. Dito tapos na tayo. Ayan, nagawa na natin. Ayan, sa ilang taon din guys na kailangan din mag-repair din. Ito dito gagawin din, lalagyan din ito ng cabinet namin. Para yung mga importanteng gamit din mailagay dyan. Saan nakalagay yung lagari mo tayo? Ay, yung nakaano lang dyan bo. Hindi. Ay, hindi yan. Doon sa gilid. Ito dito. Nakasa lang, kita mo? Oo, ayun. Ayan, for today's video magre-repair tayo. Ayan, kailangan talaga guys ng pang-maintenance sa loob ng bahay. Yung mga kailangan i-repair para maayos ulit. Medyo kasi kami, medyo may kasikipan. Kaya kailangan naman ayusin. Yung itong pinto guys na ayos na. Dati siya. Tumutunog yung ilalim. Yan, nakasayad pa yung kahoy sa sahig. Kaya tumutunog siya. Tsaka hirap buksan. Ayun, nung inayos na nitong pinsan ko, ayun, naayos na.
Ayan nga pala guys yung pinsan ko. Ayan, nagtatrabaho siya sa construction. Ayan, nagkakarpintero. Ayan, si yung sa ano nga sa YouTube, babae, ang galing niya mag ano. Napanood mo yan? Dami mo nakikita Oo, ang galing. Sila na lang yung nagre-refresh sa loob ng bahay nila. Pangalan na rin. Oo, yung mga cabinet ano, pinapaganda niya. Ano lang, tawag nito, yung kakatingin lang nila din yun sa YouTube, parang sa tutorial ba. Magaling din gumawa ng design. Mga ano, isang sako na semento ang ano natin. Oo. Tsaka garaba na, ay garaba ano, buhangin. Buhangin na, stop. Budgeting ko to kasi ito lang Oo. Ano lang naman, yung pang ganon, at saka yung taon nito, yung pang ano natin sa gitna. Kung ano to yung sidings niya tapos din yung pa-eskwala pa niya Oo. Merong tabla doon sa likod. Ewan ko kung pwede pa yun. May tabla doon ano? Oo, doon sa bodega. Yun na lang iko natin. Oo, tingnan mo na lang. May stick wheel ba dito? Meron, pag magbili ka ng ano, ng semento, ano na lang. Ipandikit natin. Oo. Pati pa ako tapos siya pa natin yung stick wheel para magkawin pa yung lagari. Bago yan nabili ni Boy. Sige. Ito yung lot. Ay. Sige, open natin yan. Ayan. Kailangan ko na rin pala guys mag-ano din. Mag-ayusin yung mga ano pang Christmas namin para sa susunod yun.
may di-display pa kami. Gawa ko lang din ito guys. Ayan, napanood ko, ginawa ko rin. Ayun, nakatipid kami. Doon ka muna kulang. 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 Ay! Doon ka muna. Yan. Ay, kulit talaga nito. Kulang. Ayan, kaya ngayon guys, hindi ako naglagay ng Christmas tree. Sa susunod na. Maglagay. Ito lang yung nilagay ko ng mga decoration. Tsaka yun. Tsaka yan, nag-ano sila, nagawa dyan. Ng ganyan. Supi. Tapos yun, nilagay ko yung Santa Claus. Ayan, yung ibang decoration yan. Iayos ko na rin yan. Ayan guys, for today's video, yan, i-repair yung cabinet namin at ayan, mamaya guys, i-update ko kayo pag natapos na namin. Ayan guys, huwag kalimutan nga pala mag-like, comment, saka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod naman na video natin. Thank you for watching.